So, ato ko ilang mama kay mamahaw. Time check is now 6:45. Inawag na ko sa agent kay mamahaw ko na. Ba! Kay! Good morning everyone. So today is December 25, 2024. Today is Christmas Day. So guys, asa yung pinaskuhan ipadala na please. So charot. So time check is now 8:45 in the morning. So I'm done eating my breakfast. Nang laba ko guys, na nabunda ko pero ang anak mo magwash-wash kay masin ba kong 10 AM. So guys, mo na kong outfit. Murag abat. So kumusta mo dia guys? Kumusta inyong mga Noche-Buena? Kami wala ra dyan Noche-Buena. Natulog ra dyan mi nagpasalamat ni simba mi gahapon og 6 PM dira sa mong chapel. So ang pinta guys, hinaot nga kamo is abunda og mga grasya, palayo sa mga kapahamakan and everything. So amping mo guys, mga kiddos. Chuk chuk. Ali na bin. So nagatang ko og sakyanan guys og jeep. So actually silang mama Jo anong ijing to ana sa Oslo. Simba. Merry Christmas! Ang lingge! Libre ma! Ayaw kuyog! Hi guys! Ato po barangay Tagay, charot. Morning everyone, Merry Christmas. Actually guys, na ako sa barangay kinaming gitiwas, so dapat iwasan na mo today. So actually guys, iduka ako, so I'm waiting sa amuang treasurer dari tambay sa kodiriga pabugnaw. So Merry Christmas ninyong tanan. Kumusta inyong Christmas? So ganihan ng simba ko 10 AM. Iko yun siyang gutong-gutong, inig-uli na to sa balay. So I'm done eating na anak ko dere. So amping mo diya guys, init baking panahon. Tublay kayo guys, linaw kayong tanawan.